So yun nga guys, magandang araw ulit sa inyong lahat. Claude mo to here. Medyo nakakatuwa lang kasi yung mga batang yun humingi sa atin ng sticker. So yun nga guys, pag-uusapan naman natin yung tungkol dito sa pros and cons ng NS200 sa pag naglo-long ride. So yun nga, marami akong gustong i-share sa inyo and gusto kong maraming ikwento dito sa rides namin sa paggamit ng NS200. Siyempre, hindi naman lahat ng motor puro pros. Meron din cons, hindi naman puro cons. Meron din po pros. May mga advantage and disadvantage. Pag-uusapan natin kung effective ba si NS200 sa long ride and ano yung mga may experience ninyo once na mag long ride kayo sa long ride talaga na sobrang malayo. Ako siguro yung pagbiyaheng Albay to Benguet, siguro isang experience na rin siya para ma-share ko sa inyo ano yung mga kailangan yung i-expect sa motor na to, lalong-lalo na hindi lang bilang isang solo rider, bilang meron kang back ride sa official back ride, hindi lang dapat sarili ang iniisip mo, dapat iniisip mo din yung welfare ng angkas mo, lalong-lalo na dapat hindi lang ikaw yung komportable, dapat si back ride din komportable. So yun nga guys, i-share ko sa inyo. Siguro mag-uumpisa tayo sa cons. Unang cons nitong motor na to sa pag naglo-long ride is yung kanyang weight. Kasi alam naman natin, pag naglo-long ride ka, hindi lang 30 minutes, 1 hour, 2 hours ang biyahe, umaabot ng 5 hours above. 5 hours above ang long ride talaga, as in long ride. Bale yung biyahe namin to Bicol to Baguio, umaabot siya ng halos straight nga kami nun straight kami nung Bicol to Baguio, umabot kami ng 24 hours. So yung ano talaga, yung weight niya medyo mararamdaman mo siya once na bilang rider nakakapagod talaga sa long ride. Yung weight niya, lalong lalo na may ipa-flash ako sa inyong picture kung saan marami talaga akong bitbit, top box, may saddle bag pa ako dito. Yung ano ko nga lang, tela lang yun bag lang siyang maliit, 8 liters lang kabilaan yung Moto Wolf. And then yung kung may mga excess ka pang gamit na dinali dito kasi ito pala bago lang tong flange ko binili. Yun nga, dapat aware kayo ng weight. Nakakapagod yung weight niya, lalong lalo na pag mga gusto mong gumilid, kailangan talaga may alalay ka talaga. Basta maging aware kayo sa weight niya. And yun nga, pangalawa is yung size ng motor na to. Pangalawa kasi sa size niya, kasi ang size nitong NS200 halos kasing laki na nga ng mga big bike, kaya dapat aware ka rin kung saan ka magpa-park, lalo na may saddle bag ka. Napakahirap i-park niya sa mga, di mo siya basta-basta maiiwan sa gilid. Dapat ganito nga sa pwestong to, di mo siya pwedeng basta-basta igilid lang, dapat medyo maluwag-luwag talaga ang pwesto. Dapat maayos din yung pagpa-park mo. Di lang pwede basta-basta sa lupa kasi sa bigat niya lumulubog itong side stand. Lumulubog tong side stand. Pasensya na nga pala guys, medyo marami. Hindi ko pa lilinisan mamaya. So pag ang side stand niya maano talaga sa lupa, lumulubog talaga siya. Kaya dapat pag naiwan nyo, bumagsak na lang yan. Yun. So sa pangatlo, ito yung medyo, kasi puro scooter ngayon kasama ko, yung storage capacity sa mga gamit. Bale, yun nga, kasi may mga, di ba yung pagbiyahe nating pa Baguio, marami talagang gamit. Yung compare naman sa scooter, sa ilalim ng U-box, meron din silang malalagyan ng box, pero ay mga gamit. Pero dito, need ko pa talagang bumili ng maraming equipments para marami kang storage. Bale, ito, yung 45 liters kong top box, meron din akong Moto Wolf na saddle bag na 8 liters each. And then ito, bago lang to, pero yun nga, mag-ano ka rin talaga, mag-invest ka rin sa flange type na tank bag palang tawag dyan. Yan. Sa pang-apat naman is itong upuan. Malambot nga siya, pero iba, maski ako, malambot nga siya, pero pag naglo-long ride ka ng more than siguro 2 hours, ang feel niya parang matigas na.
parang pero malambot siya pag hinahawakan mo, pero iba ang feel niya pag maghapon ka nang nakaupo. Pag lalo na pag sa long ride talagang umaabot ng 5 hours. Kaya yun talaga, ramdam na ramdam talaga yung tiga, yung bigla siyang pag sasakay ka malambot, pero pag nasa long ride ka na, parang ang feel sa puwet matigas. Kaya bumili ako nung parang seat parang foam kay BR para at least sa long ride medyo comfortable. Bali ako din bumili na rin ako ng sarili ko kasi para halos same feeling lang din naman na experience namin dito sa upuan nito. And then panglima, ito dahil medyo may kahabaan ng ang bias ni Mrs. ang paa ni Commander, ang gusto niyang i-suggest na babaan daw tong tungtungan, pillion step. Gusto niyang babaan maski medyo mababa lang kasi masyadong pag umapog yan, medyo siya mataas. Masakit daw sa tuhod pag ganito. Gusto medyo parang baba, medyo ganito lang. Kaya medyo yun nga. Kaya gusto ko din mag-invest ng ganun para maski siya comfortable din. Hindi lang ako. Pero yun nga guys, dun sa 5 yun lang yung points ko na cons dito sa NS200 once na maglo-long ride ka na dapat aware kayo na alam nyo na yun may experience nyo pag maglo-long ride kayo. Bali, una is yung weight, yung size niya, yung capacity niya, storage. Pang-apat is yung upuan niya na malambot naman siya, pero pag once na umuupo ka na talaga ng more than 3 hours, 4 hours, tumitigas siya. And pang-5 is yung sa pillion step ni Commander. Sunod na 5, siguro 5 din maibigay ko sa pros. Sa pros niya, marami din akong nakita talaga sa pros na natuwa talaga ako sa NS200 na to kasi palag na palag talaga pag sa long ride. Wala akong masasabi. Unang-una kong i-share sa inyo is yung comfortable siya pag nag-ride. Relax siya. Ito, maski ilang oras na kabubiyahe, hindi masakit sa likod. Kaya natutuwa din talaga ako kasi halos hindi ako masyado napapagod sa part ng braso, sa part ng balikat, sa likod, wala. Kasi maganda ang niya, yan pag humahawak ka dyan sa manubela. Kaya tuwang-tuwa din ako sa NS200 na to. Hindi siya masakit sa likod. And ang challenge lang is yung turning radius niya. Medyo maliit lang, pero adjustan lang din yun. Dapat marunong ka din mag-alalay. Isabay na natin yung kanyang shocks, mga shocks. Kasi maski malubak, lalong-lalo na sa mga biyahe, iba-iba ang terrain. May semento, may buhangin, may lupa, may asfalto. Kayang-kaya ng shocks niya. And syempre, maganda rin yung design kasi medyo malapad talaga yung mga gulong ng NS200. Maski ganyan, mas yung stock size talaga niya, malapad na talaga. Pangalawa naman sa akin is yung gas capacity niya, fuel economy niya, napakatipid. Basta yun, 3,000 pesos for 1,800 kilometers. Bali, may sukli pa ako niyang pagpa-uwi, may mga bars pantira. Nagagamit ko pa siya sa pagpasok sa trabaho. Kaya matipid talaga siya. Pangatlo naman sa kanyang pros pag naglo-long ride is yung braking power. Yung braking power niya napaka-solid. Hindi ako natatakot na sudden brakes and yung biglaan na preno kasi alam ko na medyo malakas talagang preno nitong NS200. Sabayan pa nung engine brake. Yun, bali, unang tulong talaga dito is yung ABS niya, anti-lock braking system. Maski sa harap lang yan, napakalakas. Yung sa likod, alalay na lang yan. Tapos, sabayan mo pa ng engine brake. Kaya, lalong-lalo na sa pagbiyahe sa Baguio, puro uphill talaga. Taas, baba, taas, baba. Pagpaakyat, kayang-kaya, may power. Pagpababa na engine brake. Susunod naman niyang pros is yung kanyang power, yung torque. Napakalakas ng torque niya lalo na pag mga sudden overtake. Kaya yun ang kinatuwa ko din sa motor na to kasi maski ito 200cc na siya, maski single cylinder, nakakapag overtake sa mga trucks. Kaya medyo natutuwa din talaga ako sa motor na to. Kaya yun. So yun nga, sa pros niya is unang-una is yung comfortable niya sa braso, sa likod. Pangalawa is yung fuel economy niya.
na napakatipid. For 1,800 kilometers, balikan na yan, round trip, 3,000 pesos. Pang-apat naman is yung braking power niya with engine brake pa. Kaya yun ang pinakamaganda dyan. And yung lastly is yung power niya. Yung power niya na wala na akong masasabi, na nakakapag-overtake sa mga sudden overtakes na kailangan mong power. Maski may back ride ako, maraming gamit. Kaya hindi ako namumblema talaga. So yun nga, idadagdag ko na lang din itong mga ilaw, mga essentials dapat yan. Dapat meron kanyan. Dito sa NS200, sa tingin ko, pag naglo-long ride, kailangan nyo talaga ng may visor para yung hangin hindi tutok sa mukha mo na nakakapagdagdag pa sa burden mo habang nagbabiyahe. Ito, mga cellphone holder, need din siya, lalo na pag nag-Google Maps. Ilaw, auxiliary lights, kabilaan yan, ano siya, hindi ko bali pansamantagal yun ng ilaw na yan. Once na medyo may budget na tayo, baka makabili tayo ng magandang ilaw na auxiliary light. And then itong mga bottle holder, kabilaan yan, kasi yun nga, lalong na pag umiinom ka ng tubig, na pag nasa long ride ka, kailangan jam mo lang, di ka na magbubukas ng bag na gentong bag. Yon. Sunod, itong bosina na PIA horn, kailangan din yan lalo sa long ride, kasi iba ang tunog ng stock sa tunog ng ganyan. Kasi once na marinig yan ng iba, akala nila parang sasakyan or ano, which is dagdag din sa safety mo habang nagbabiyahe. And then itong crash guard na additional safety din to, and accessory din, panglagay ng mga kailangan mong ibitbit. So ito, kailangan din to, essential din to sa pagmumotor. And lastly, syempre bilang ikaw rider, pag naglo-long ride ka, dapat prepare ka rin sa lahat ng bagay. Dapat may masapat kang tulog, yun ang importante. Na di ko nagawa no nasa long ride, wala akong sapat na tulog kasi iba ang excitement pag pag alam mo maglo-long ride ka kinabukasan. Kaya medyo nung nag-ride kami, medyo iba yung pakiramdam pag naglo-long ride ka. Yung parang ano bang tawag doon? Nandun yung part na yung sa katawan mo, parang gustong matulog, pero hindi ka makatulog kasi excited yung buong katawan mo pag nagbibiyahe. So yun nga, doon na nagko-conclude yung ating review nito sa motor na to. Overall naman, napaka-komportable niyang gamitin sa long ride. Isa pa komportable niya, wala akong masasabi. And i-add ko din pala, yung dahil din pala sa weight nito, pag may mga trucks talaga na may mga kasamang hangin, hindi siya basta-basta nadadala ng hangin pag nadadala ng hangin, pag may mga sumasalubong or mga kasabayan kang trucks na may kasamang malalaking hangin, malalakas na hangin. Yun din yung pros niya sa weight. That's conclude our review sa ating NS200 Fi ABS. Is it useful na gamitin for long ride? Is it effective? Effective naman. Solid na solid pag sa long ride. Kaya natuwa din ako, kaya marami ako pa akong plans dito sa motor na to. So yun nga guys, kung may marami kayong suggestion or any question regarding dito sa NS200, feel free na mag-comment na lang kayo sa comment section. And kung gusto kong sa FB page, nag-reply naman ako sa FB page, Cloud Moto, search nyo lang. So yun nga guys, maraming salamat sa pakikinig sa aking review sa kung effective siya sa long ride. Baka ngayon makapag-review na at makapag-upload sa tayo ng maraming video. Kaya sa ulitin, paalam!